Hello to our viewers. My name is Harold Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner and welcome to the 93rd episode of the Late Night Tambayan with TPG and MWB. So if hindi ka makatulog, no, dito ka na lang tumambay kung saan tayo mag-chill and we will discuss personal finance and life in general. So partner? Yes, happy Thursday night everyone. And ayan, lumindol pala sa mga lumindol sa Mindanao. So sa mga kababayan po natin na nasa Mindanao, patuloy pa rin po tayong mag-ingat dahil ayun, meron pa daw aftershock. And I'm Christiane Temanel, founder and content creator of The Prudent Generation. Ayan. So partner, ayan sa ating mga viewers, no, ang ganda po ng topic natin for tonight. It's about debt management. Sa mga may mga utang, paano ba natin ito maayos? At the same time, magtuturo din ang ating guest speaker, no, about additional way of earning online, no, online. So ito yung Upwork. So kung i-check niyo po, no, kami po sa Late Night Tambayan every Sunday, Tuesday, and Thursday. We invite speakers that we believe would be of value, no? Mga life skills, hindi lang siya about investment, hindi lang siya about insurance, pero ito yung mga bagay na, alam mo yun, kahit anong fields pwede, no? Kaya nga, meron tayo siya mga motivational, how to do your life goals, how to do videography, editing, marketing, ano pa ba partner? Ang dami na, no? Pati mga businesses, na di-discuss natin. So, again, if you also want to get featured or you want a specific topic for us to discuss, feel free to message us also. At partner, ano pa bang meron dito sa Late Night Tambayan? Yes, syempre hindi mawawala yung ating pa-GCASH. Kaya naman, mag-aya pa kayo ng maraming mga makikitambay sa atin ngayon para mas marami din ang matuto or matututo sa magiging topic natin for tonight. And syempre, hindi lang sila basta matututo, they will also, or you will also have a chance to win 50 pesos GCash. So dalawa po yung mananalo, pwedeng manalo sa TPG and MWP. Sa TPG, i-share nyo lang po yung ating live session from TPG FB page or from Prudent Generation Community. And kay partner naman, magko-comment kayo mamaya kasi mamaya bago matapos yung LNT, meron tayong tanong. Kung sino yung makasagot ng tama, so sa YouTube channel kayo ni partner magko-comment sa Harold Gardon, Millennial Wealth Planner. So dalawa po. Kaya, ayan, itag nyo na po yung ating mga katambayan, ka-LNT, or i-share nyo po yung ating mga live session. Ayan, partner. At meron yata nagbabalik, partner. Ayan, so, ayan, shout out kay Sir Leo. Kamusta kayo, Sir Leo? Medyo na-miss namin kayo, Ayan. And, yun nga po, no, yung 50 pesos cash, maliit lang po yan, pero I consider this as free money. Kumbaga matututo na po kayo dito, may bonus pa. At ano pong pwede nyo gawin dito? Meron po tayong YouTube video dyan, no? How MWP buys Bitcoin using GCash. Parang for free kasi itong Coins PH na ginagamit natin na update. Doon ngayon, no, nag-update sila. So baka hindi nyo ma-download, di kayo makapag-open. Ano po to, no? Nagbibigay po siya ng rebate. So you can buy Bitcoin. At later, di-discuss natin ano ba nangyari sa Bitcoin. Mababa po ngayon ng Bitcoin. So ibig sabihin, it's an opportunity to buy more, no? To buy more. So stay tuned. Di-discuss ko po pati Ethereum tsaka konting stocks, no, na nakita natin na mga movement. So yan, partner. Yeah, so ayan partner, ipapakilala ko na yung ating guest for tonight. Pero ayan, bago ko ipakilala, we are live pala on different platforms on TPG and MWP Facebook pages and YouTube channels and on Prudent Generation Community and Health Insurance Pilipinas Community. Kapag kayo po ay nanonood sa group or community, i-click nyo lang po yung link na pinakadulo po sa caption para, and mamaya kung meron kayong tanong ay makikita namin yung pangalan ninyo. And we are also live on the Prudent Generation TikTok. Ayan, so yan, papakilala ko na yung guest natin for tonight. So, ang guest natin is a graduate of BS Business Administration, major in Economics from UE. Yan, UE Red Warrior. So, meron tayo ngayon, Red Warrior versus Blue Eagle, si partner. Ayan, and yung kanya namang work experience na kapag he's actually an academician or nagtuturo siya. So, napagturo siya from Adamson, and then FEU Manila and in Xavier School sa Green Hills. And but before siya nagturo, naging part ng stock brokerage sa First Metro at naging teller sa Metrobank sa Binondo.
And yun nga, ngayon ay nag-online na din siya. And mamaya, madidiscuss niyo yung kung saan siya nag-online or nagpa-part-time. So let's all give a heart reaction or heart comment. And actually, ano ko din siya, churchmate. Ayan, so let's all give a heart reaction and heart comment si Mr. Christian Paul Agub or Christian. Ayan. Hi, Hi. Christian. Hello everyone. Thank you for inviting me. It's really nice kasi this is really my first time usually a face-to-face inside of the students. But this time it's a really different experience kasi I'll be talking to different kind of your friends having different backgrounds. Siyempre, kanya-kanya tayong pananaw dyan eh. But I'll be sharing my personal experience and some tips in order to avoid and we could have a good financial freedom in some ways ganon, and some online jobs which I could share. Ayan. So, thank you very much also, Christian, no, for accepting our invitation. At sa ating mga viewers, no, maganda po yung sharing ni Christian kasi ang sharing po niya ngayon, hindi, kumbaga, quote and quote, hindi bias kasi baka sabihin nyo, si Christian po ay hindi isang financial advisor. So, wala po siyang product na binibenta, no. Sa kanya po, i-share niya experience niya for the advocacy, no, to help other people na, alam niyo po, yung medyo nahihirapan sa pag-manage ng finances o medyo nalulubog sa utang. So kung meron po kayo diyang kamag-anak, kapamilya, kaibigan na medyo sa tingin nyo medyo nahihirapan na makaahon sa utang, feel free to tag them. So ito po ay pagtulong na rin sa kanila, no, kung paano nila mare-resolve, no, yung bad debt na yun. So dito nga rin pala, Christian, meron tayong tradition wherein we react to TikTok videos na specially curated by my partner, no, Mr. TPG. So invite ka namin manood. So partner? Yeah, so bago ko i-share yung ating TikTok video, shoutout muna sa nanonood sa Prudent Generation community. Sa kasama ko sa bahay, yan, hindi kasi makikita yung pangalan niya kay Lester. And nanonood sila ngayon. Yung kasama ko sa bahay. And shoutout din sa mga nanonood sa Prudent sa TPGFB page kay Adel Gold, Catherine Araw-Araw, and araw-araw. Ganda naman ng last name ni Ma'am, and kay Michael Mercado. Ayan. Thank you for watching, and don't forget to share our live session from TPGFB page. And ayan, sa mga nanonood po na financial advisor, kahit kayo po walang utang, pero maganda to sa mga clients or magiging clients natin or prospects later on because we can give value to them. Kasi halimbawa, kung meron kayo na-encounter na meron talagang utang, ayan, hindi lang about emergency fund or insurance investment yung kaya nating maituro sa kanila, kundi kung paano din nila ma-manage yung utang nila. So we can give value to them through this topic. Ayan. So, tag pa kayo ng mas maraming mga kapromilya or ibang financial advisor. So, i-share ko na yung ating TikTok video. Ayan. So, yung TikTok video natin tonight is more on motivation. So, panoorin natin. Hi, Michelle Miller here. Today we're going to be talking about action over everything. None of the plans, ideas, or strategies are going to matter. None of the words you wrote in your notebook today are going to matter. None of the books that you read and the podcasts you listen to, unless you execute it today. That's right. Action over everything. You're welcome. Yeah, so, ano masabi niyo dito, partner and Christian? Ayan. So, ang ganda po nung nung sinabi nung TikTok video natin, no, action over everything. So, tingin ko yung mga ka-millennials natin dyan na inabutan pa si Ernie Baron. Ernie Baron ba to? Yung sabi no, knowledge is power. At tama naman, pero may konti ho siyang dinadagdag, no? Sabi doon, knowledge is applied power, no? Knowledge will only be power if only be a power if it is applied. So, ang knowledge po, kung knowledge lang siya, hindi naman natin na-apply, nonsense po siya. So, share ko lang, partner, no, kahapon kasi nakikinig ako ng audiobook na Atomic Habits. Nakalimutan ko yung si James Clear ang author, no, Atomic Habits. Meron pong technique doon, stacking, no, stacking. Ibig sabihin, if you want to create a habit, pwede mo daw siya isingit doon sa isang bagay na yon, no. Halimbawa, inom ka ng kape. After mo uminom ng kape, anong dapat mo gawin? Mag-exercise ka bago ka mag-start ng day. Kasi 'di ba parang
For me, personally, yun yung ginawa ko kaninang umaga. Kasi for me, benefit masarap uminom ng kape, pero ayoko mag-exercise. So, ginawa ko, uminom ako ng kape, pero I create a habit, no, na magsi-stretching ako, mag-exercise ako ng konti, hindi masyadong vigorous kasi uminom ka nga ng kape, no? After nung masayang exercise na yun, before starting the day. So, habit stacking. So, again, knowledge is power only if applied. So, kailangan po natin siyang i-apply. So, yun yung sa akin. Si Christian naman. Ayan, usually ang naalala ko 'pag mga ganitong bagay, do'n ko made-define who is a difference between an intelligent man and a wise man. You can be intelligent, but if you do not apply those, sabihin nating wisdom or mga thoughts puwedeng nabasa, narinig before or na-realize mo lang, it will remain as, something na naisip o naglalaro sa isipan na i-share. Pero hangga't hindi mo siya nai-a-apply, you are not wise. So a wise person will always apply what he learns, what he, read, and what he or she, what do you I forgot the term. Narinig niya, nabasa, mga gano'ng bagay. So yun yung naiisip ko dun sa TikTok na yun. Unless you apply things that you know, it will remain just as knowledge indeed. Yeah. Thank you, Christian. Partner? Ang ganda naman ng mga sinabi nyo, partner, tsaka Christian. Hindi na ako magdadagdag. Pero ayun nga, maganda na kung ano yung matututunan ninyo tonight ay maganda na may apply din agad. So, yun lang yung ating TikTok video for tonight. And ngayon naman, magbibigay si partner ng mga updates. Kaya, partner? Okay. So, bigay lang po ako ng updates. Again, habang nag-share screen ako, feel free to add po, no? Tag your friends na sa tingin nyo, kailangan ng konting, tips on how to get away with debt or nandun sa spiral ng utang or tag financial advisors also na sa tingin nyo will help them to give more practical advice, no? Sa kanilang mga future clients or clients. Okay? So, ito po, keep each sectors ready for automation. Ito po ay based on the study of the Asian Development Bank. So, during my master's in Ateneo around 2017 o 2018, diniscuss to ng Finman Prof namin. Medyo ako personally hindi pa naniniwala. Sabi niya nun, it will come to a time na ang BPO sector daw mawawala na kasi nag-automate na. So true enough, ngayon no, after 2 years nandun na raw tayo no, ready na raw tayo. Nandun na raw tayo sa fourth industrial revolution which is 4IR. So sabi dito, dalawang industry daw ang tatamaan at yung dalawang industry na yon is the IT BPO industry, no? Yung hindi naman call center, no, yung BPO, no, business processing outsourcing, and second is the electronics industry, which is yung gumagawa ng mga chips natin, no, sa cellphone, yan yung ini-export natin. So sabi rin dito, no, based on that, though syempre, it will increase productivity by 55%. Yun naman yung reason why we automate things. Pero one-fourth, no, tama ba? One-fourth, sabi dito, would lose their job. No, that's one-fourth or 1/20%. Wait lang po, hanapin natin. Baka mamaya mag-cause ng panic. Fourth of jobs. It means 1/25, no? 1/4 or 25% ay pwedeng mawalan daw ng trabaho because of this automation. So, ni-recommend no ng Asian Development Bank for the Philippines to create a program na mag-absorb nitong 25% na mawawalan ng trabaho. So again, sa mga kaibigan natin, sa mga kapwa millennials or zennials na nasa BPO sector, might as well, di ba, parang find ways to quote and quote upwork no your skills. Ibig sabihin kahit anong mangyari isa kang valuable asset, hindi ka basta-basta pwedeng tanggalin, no? Hindi ka pwedeng palitan ng machine. So sabi nga nila, di ba, that's why it's important for us to continuously grow, no, continuously develop ourselves kasi tama, it will come to a point na pag wala ka ng value, pwede kang palitan ng makina, no? So, important po yun, palagi tayong nag-grow. So, again, shout out, shout out tuloy, no? Magandang po to, no? Shout out sa electronics tsaka sa BPO industry. Doon po sa nagtatrabaho. Pero ano maganda dito? Kung nag-i-invest ka naman sa isang electronics company o nag-i-invest ka sa isang BPO company o
o nandun ka sa business na yon, this is a good news because your productivity will increase by 55% and your cost will decrease by 25%. Bakit? Kasi mababawasan ka ng pagpapasweldo, no? So, kayo na po bahala mag-decide how you would weigh on it. Pero syempre, business point of view, it's not only because of profit, there's this social responsibility, no, to take care of our employees. Okay, so yan ang balita. Balita naman sa pandemya natin, mukhang meron atang 3 or 5, no, na nag-positive dun sa second strain and hinahanap ngayon yung 3 na walang contact details. So ingat pa rin po tayo, no. Maybe lang po, no. Ito yung factor na nag-down din ang PSEI. PSEI is now at 7,140, no. 7,140. Okay pa rin naman po for me personally, no. It's still consolidating kasi wag lang bumaba. Again, sabi natin nandito nga threshold natin, no, 7,000. Tapos next is this level 6,752 o 6,500. Again, strategy natin, basta kung bumagsak man yan ng 6,500 o 6,000, nakita naman natin yung nangyari, no, nung during the March nung March, April, May na biglang bumagsak yung market, aakyat pa rin, no? Aakyat pa rin. If you are here in the long run, in the next 3 to 5 years, just in case na bumaba siya, that's the time to accumulate, no? Sabi nga ni Warren Buffett, be greedy when others are fearful. Be fearful when others are greedy, no? So now when people are fearful, then that's the time to be greedy kasi malayo pa po to, no. Ito pa po tayo, 2018 pa yung hinahabol natin. That's sabi nga nila 3 to 5 years before we will be able to recover. So etong 2021 would be is a time of accumulation for us millennials, no, and the zennials. Kahit mga Gen X kasi yung mga Gen X naman, yung iba diyan 10 to 20 years pa bago magre-retire, no. So at least itong next 5 years accumulate kumbaga accumulate your investments para po pag nag-recover to, 'di ba? For sure, no, after the recovery, there would be a bull run at hindi na siya kaya nung graph natin. Gagawin ko lang siyang weekly. So ito po yung sinasabi kong 8-year bull run, no. This is 2007 to 2009, 2009 to 2018, no. That's actually 9 years nga, no. 9 years na bull run. So yan po yung sinasabi natin. So pwede mong gayahin, no, just in case. Okay. Check naman natin mga individual stocks. Ano ba nangyari ngayon sa individual stocks? Mukhang marami ring malungkot ngayon kasi parang hindi masyadong gumagalaw ang mga bagay-bagay. Pero andito ay up by 12.10%. Parang lahat pumunta dito kasi ang PHA natin ay down, no? PHA, ito po yung sinasabi nating Squid Pay. Yung Squid Pay is the one who they will be launching the by February 14, that's Valentine's, no? Kung di ako nagkakamali, February 14, ito yung parang GCASH app wherein the GCash, tong app na to, sorry po sa Globe, no? Para lang kasi siyang GCash app. Tapos pwede kang magbayad doon, pwede kang bumili ng cryptocurrency, no? So ito ay fintech technology. So kaya nung na-news yan, ang laki po ng inakyat nito, no? From November to December area nga, itong December hanggang, isipin niyo po, piso lang yan. Tapos nag-tres. So yung iba, syempre may malungkot, bumili ng tres, nag-dos na lang, halos kalahati yung bawas ng pera nila. Pero yung mga nakabili po dati pa, okay pa rin kasi times 2 pa rin yung money nila. So just in case, ako personally gusto kong bumili nitong PHE. May client ako, no, na nagtanong, nakabili nito. So masaya-masaya siya. Ewan ko lang kung nagbenta siya nung umabot ng 3 pesos. Pero ayan, baka this is my time para makapasok. Okay. So yan po ang PHA. PHR, check natin ano nangyari sa PHR. Lalong bumagsak ang PHR. Imbis po kasi bumili ng PHA, si MWP bumili ng PHR. At pababa pa ang PHR. So may nagsasabi consolidating pa rin. Personally, hold lang ako dito. Bakit? Kay Dennis Uy ito eh. So, kalala naman natin si Dennis Uy, no? Tingin ko bago matapos ang termino, tataas tong PHR, no? Tingin ko lang naman po, hindi naman po sigurado yan. Merrimart is at 7.3, steady lang, creating that consolidation phase. Again, for me, this is a long term, no? I'm looking at holding Merrimart for the next 1 to 2 years. Kasi if it follows Double Dragon, after 2 years, from piso, nag-80 po ang Double Dragon. Pero ayan naman po ay pawang hula-hula lang ni MWP, no? Based on our experience in charting. Pero again, before investing,
study first po muna, no. You can lose money. This is not a solicitation to buy or to sell. Ito po ay for illustration purposes only. Last three stocks. Okay. Ang proof natin ay 1.66, which is good. Okay lang po to, itong signal na to. Kasi ibig sabihin, kahit na binagsak siya, nag-create siya ng hammer ba tawag dito. So, kahit papaano, para nakikita natin, paakyat na ulit, no? Nakakuha na ng momentum. Hindi ko na i-check muna yung mga MACD and other indicators. Okay. Last Tuesday, sinabi natin, no, na yung mga mining companies ay nag-pump and dump. Ibig sabihin, ang daming bumili, no? Talagang hinataw pataas itong company at dahil nga nagkaroon ng news na may mga bagong mining contracts na na-issued at maraming sumakay. Tapos biglang naghang na naman po ang pinakamalaki na retail online broker, no? Dami na nagagalit dito talaga dun sa broker na yon. Ayun po, marami pong naipit sa taas, no? Nakabili ng 1.83 at bumagsak ng 1.03. So, yung iba, sabi nila, ganyan talaga. Ganyan po talaga ang mining, no? Kasi sabi ko nga, ito ay basura stock. Basura in a sense na wala po siyang fundamentals, wala din siyang, walang laman yung balance sheet, walang laman yung income statement, no? Ewan ko paano nagsistay yan, pero pag nagde-declare po yan, check nyo na lang po, palaging negative, no? Palaging negative. Pero may mga times kasi nilalaro po yan ng mga players. And ayun po, ganun talaga. So, yan, buti lang may friend ako nakapag-out na rin. And EB nga ba yun? Yung chinek natin dati. So, ayun po, no? Yun yung mga nangyari. Okay, last na lang. Crypto. Ano nangyari dito kay Bitcoin? Bitcoin is at 31.8. 31.8 po siya, no? Sa ating mga hodlers, hold lang daw. Hold lang. Pa-update na lang kung anong update nyo. Pero for me, hold lang ako, no? As long as hindi po to bumaba ng 30,000, okay pa ako. May time po kasi tinouch na niya yung 29,000. Ito ata yung area na yun, no? Tinouch niya pero umakyat ulit. So, baka nagki-create lang ng momentum pero personally, yung Bitcoin ko kasi up pa by mga 120 ata o 140%. Sabi ko, pag natalo na, pag naging 100% na lang yan, ibig sabihin nag-times 2, mag-out na ako. Tapos lipat ako sa iba. So, pero mag-iiwan pa rin ako ng konti doon. Tsaka maliit lang naman holdings ko nito. Sabi ko nga, pag umabot na to ng medyo malaki, i-vlog natin para makwento ko yung story. Again, Bitcoin is still considered as an exotic asset. Ibig sabihin, if wala ka pang emergency fund, hindi ka pa nagsa-stocks, wala ka pang insura-vest, hindi mo pa naiintindihan paano ba gumagana yung market, huwag mo na kayo papasok sa Bitcoin. No? Study first. This is not a solicitation to buy or to sell. Again, yung mga yumaman during the pandemic, may mga naging milyonaryo because of Bitcoin. Pero kung papasok at di mo naiintindihan, pwedeng nagpasok ka ng 1 million, bukas, 50,000 na lang yan o 100,000 na lang. So, ayan po caveat po natin, caveat. This is not a solicitation. So, kahapon, bumili rin ako ng Ethereum. Kasi, di ba, nag-QPB kahapon, partner, may sumobra ng konti, nilabas natin yung mga bills na pambayad. Bumili ako ng konti, buy lang Ethereum. Ngayon, bumaba, no? Negative 3.22%. Pero, may nagsasabi kasi na yung Bitcoin kasi mahal na, no? Second largest in terms of market cap. May nagpo-project na 10,000 daw to, yung price na abutin. So, kaya pa niya mag-times 10. Pero, pili ko na yun, pang ano lang yun, speculation ulit. Again, kung wala ka pang solid financial base, wag po tayo maglalagay dito, no? Pag-aralan po muna natin. So, ano naman nangyari sa Cardano? Cardano is up by 6.63 for the past 24 hours and up by 11.24 in the past 7 days. And si Chainlink naman ay steady, no? Simula nung gumalaw last week, up pa rin naman. So, hindi ko lang alam kung ano ba nangyari sa market today dahil ba naupo na si Biden tapos confidence, natakot ba yung mga tao na parang humawak muna sa cash, net foreign selling din tayo pagdating sa stock market, no? Pero kung alam nyo kung ano yung mangyayari, pa-update na lang din. Pero at the end of the day, sabi nga natin, lahat po ng mga pinagagawa ko kanina o pinag-check sa chart, hula lang yan kasi wala naman po talagang makakaalam kung ano mangyayari, no? Kung may makakaalam po niyan, ano na po yan, no? Genius na talaga yan o meron siyang power to see it. Ang tama lang po at the end of the day is the market. No? Market lang po ang tama. Kasi 50-50 na palagi yan, tataas or bababa. So, ayan po, let's respect the price action and the market. So, yan, partner. Ayan, thank you partner sa mga updates sa stock.
stocks and cryptocurrency. And tamang-tama kasi on Sunday, tayo pa-partner on Sunday. Magiging Yes. topic natin is about cryptocurrency din. Ayan. So, abang-abang po tayo or magkita rin po tayo on Sunday. And ayan. So, pupunta na tayo sa ating guest for tonight. Pero bago tayo pumunta kay Christian, and shout out ulit, shout out. Ayan. So, shout out sa nanonood sa TPG kay Pearl Soberano, Carl Lapinik, Giselle Marimat, Harvin Puno, Abby Dectado, Kenneth Villanueva, Joyce Obispo, Irish Grosper, Rachel Lat, Nas JR, Axel Salas, Jeremy Manzano, Hazel Hugo, Hyacinth, Paul Roy Lizaro, May Paderes, and Jessica Mantala. Ayan. So thank you po for watching, and kung kayo po ay nanonood pa, type 1 or give us a heart reaction or heart comment para malaman po namin na nandyan pa po kayo. And ayun po, magtawag po kayo ng mas marami pa nating tambayan para mas marami pa po matuto sa topic natin for tonight. And sa mga financial advisors din, you can also encourage clients or mga maging prospects para o kaya kayo din as a financial advisor matuto, or you can teach this to your future clients. Ayan. And if this topic gives value to you, you can also give stars din sa The Prudent Generation. And ayan, so ayan, nandyan pa si Michael. Ayan, thank you. Ayan, and si KZ, ayan. Si KZ ay kasama ko sa unit or sa team. And shout out din sa nanonood sa Prudent Generation community kay Kuya Marjun. And kasama din namin to sa church. At tinag niya si Brian at saka si Jatar. Ayan, kasama ko sa bahay. Ayan, thank you din, Sherry. Ayan. So, ayan, pupunta na nga tayo sa ating topic for tonight. Actually, ang nailagay lang namin sa title ay debt management, pero meron pa siyang kasama about Upwork din. So, ayan. So, ayan, Christian, we will now give the virtual floor or the screen to you. Wow, thank you for giving it to me. Okay. I'll be sharing my screen, Chrome tab, application. Wait lang po. Open ko lang yung Ayan. So PowerPoint. habang hintay, no? Sabi ni Sir Wilfredo nga kanina, nagmukhang market crash today ang penny stocks. O nga po sir, no? Sa mga hindi pa po pala member, meron top community. Hindi rin po ako yung may-ari nun. Member lang din ako nun. Pwede niyo po i-check Traders Apprentice Pilipinas, no? Meron pong magagandang kahit papano insights na pwede niyong kunin. Okay. Wait lang po. Okay. Okay. I'm just checking Bille if nakikita niyo yung PowerPoint. Yan, kita na. Okay, so good evening po ulit. So sa mga names na nabanggit nyo, some of them are my students po from Adamson, and some of them are friends and churchmates. So tonight rather, I'll be giving some insights, personal experiences as well on how to deal or how to manage debts. And what else? Some ano pa po, mga tips kung saan pwede kumita, where we could use later on to invest, to buy some insurance, and also in helping other people. Okay, when Bill asked me to share some things about debt management, pinag-iisipan ko yung title eh. Ayoko kasi na mabigat yung dating ng debt management kasi merong good debt at meron ding bad debt. Depende sa pananaw at depende din kung paano mo siya i-approach. Okay? So pinag-isipan ko kung ito ba yung magiging unang picture na lalagyan ko na lang ng title, as if some of or all of our viewers ay iniisip na tulungan nyo kami, may pinagdadaanan ako when it comes sa utang or debts. Iniisip ko din to, ayaw ko din magmukhang parang tulfo. Ayun na si Sir Agub or si Sir PA, mostly kilala nila ako Sir PA, CPA, which is Christian Paul Agub, na pag nilapitan mo to ay tutulungan ka niya. Okay? So, binabago ko yung ganun at ayokong ganun na maging tingin natin this time kasi gusto ko yung action ay manggagaling pa din sa mga viewers natin. Okay, so I decided
para magaan yung dating niya. Okay. Um, Kailan nagiging masama ang debts or mga utang, kailan din siya nagiging mabuti? So titignan natin yung macro aspect niya at saka micro aspect. Siyempre 'pag macro aspect, pinag-uusapan na natin din tungkol diyan yung bansa natin. Obviously, at alam naman ng lahat at minsan pinag-aawayan pa ng lahat, lalo na yung laging active sa Facebook. Minsan kanya-kanya tayong pananaw diyan, kung anong administration ka, lalo pinag-uusapan yung mga ganitong bagay. Minsan nag-enjoy lang ako how people would react. May kanya-kanya kasi yan sila ng mga manok, pwedeng gano'n. May kanya-kanya silang gusto din. Pero iba ang taong may nalalaman at meron din siyang pananaw sa mga data available. So ito po ay yung sa Philippines. Pero ayon po sa Bangko Sentral ay yung external debt, yung utang natin outside, iba pa po kasi yung internal ay talaga bang ang Pilipinas ay talagang alam mo yon, yung lulubog na ba talaga tayo sa utang, hindi na ba natin kayang bayaran, kukunin na ba ng China, paparusahan na ba tayo ng mga ibang bansa na pinagkakautangan natin. But based on the BSP data na nilabas nila, somehow ang Pilipinas ay external debt to remain at manageable levels. So ibig sabihin mayroong silang mga ginagawang bagay o mga paraan kasi magagaling din naman 'to I trust our BSP and some of our economic managers giving some advices sa ating mga national leaders on how we could manage these things. Okay? So yun po, punta naman po tayo sa from macro to micro. Pero before I proceed with that one, alamin muna natin yung difference ng credit at saka debt. Okay? It's actually a story of a before and after. Credit, meaning is what you are permitted to borrow, na doble ko siya. So ibig sabihin, may confidence yung tao na magpapahiram sa'yo, may nakikitaan sila. So that's why they are asking for the payslip, anong trabaho mo, regular ka na ba sa job. Tinitignan nila yung kakayanan mo. So uh, yung confidence nila to lend you money. So credit is the ability to borrow money. And debt, once you use the credit, then it becomes a debt. Kaya nga ang story, a story of before and after. So debt is what you owe, the actual amount that you currently owe to creditors, and that is the result of borrowing money. Okay, so these are just some of the samples I usually give to my students naman para malaman nila yung difference between these two terms. Okay, so sa may mga credit card po dyan, obviously sometimes they have the what we call limit, which later i-share ko din po sa inyo. Pero kapag debt na ay nagamit mo na, so may mga interest na and some other things. Okay, mabigat po talaga kapag pinag-uusapan yung debt, lalo na kapag nandun ka na din mismo. Okay? Minsan may mga tropa or makakilala kayo, kaya mo yan pre, madali lang naman siguro lusutan yan. Pero sa taong may experience na or sa taong dumadaan sa ganito, sometimes stress yan sila hindi nila alam paano ko ba to bayaran, ano nangyari, nag-iisip sila the previous actions they made, decisions they made, paano sila napunta doon, paano nga ba ako napunta dito, bakit parang ang bigat-bigat, nagpe-pray naman ako, nag-manage naman ako, pero bakit parang nakakaligtaan ko yung mga ibang bagay at umabot ako sa ganitong paraan. Okay, so I'll be sharing my story how I was able to manage my debt. And it took me years. Kaya kapag ang tao nakarinig about debt management, kasi ako nakarinig na ako before graduate ako ng business administration, major in economics, meron din ako mga finance subject. In fact, itinuturo ko din po ang about finance or financial management or business finance. Pero sa likod nun, habang tinuturo ko siya, hindi ko din siya halos ina-apply. Alam mo yun yung financial literacy na dinidiscuss minsan, nababasa. And sometimes people, they share
quotes, sometimes ginagawa nilang story nila yon. Pero pag hindi mo nga naman talaga ina-apply yung mga napapakinggan, naririnig, yung mga ganung bagay, nasasayang eh. Kaya pagdating sa personal o day-to-day lives ng mga tao, hindi nila namamalayan na lumulobo na yung kanilang utang. Okay, first thing, 2008, graduate ako niyan, April. 2008, nag-start din yung trabaho ko. Okay? Ayan. I just wanna check kung naririnig pa din, Bill and ano. Yes, clear pa. Okay. Ayan. Chine-check ko lang. 2008, nag-start ako ng work. And then 2008 din, after, parang December, halos malalaman ko na kung mariregular before eh. Meron nang nag-offer. Normally, pag mag-work ka sa bank, pre-approve ka na kasi parang may confidence na din sila sa'yo. May pwedeng silang habulin kasi mga bangko ito eh. Minsan may mga organization sila. So I was offered an HSBC card with 20,000 credit limit. Then after using it, konti lang naman kasi syempre curious ako, saan ba 'to ginagamit, paano 'to. Then it jumped after 6 months ata or 8 months, it jumped to 120 credit limit. Ganyan. Kahit wala ako masyadong transaction. So parang ako naengganyo, wow. And then I use it to buy a laptop na hindi ko naman alam kung saan ko gagamitin. Alam mo yan, pag college ka dahil hindi ka nagkaroon ng laptop noon, tapos may mga gusto kang bilhin, tapos dumaan ka sa SM, parang deprived ka ba? Parang, ang ganda nun, ganyan, hindi ka nabibili, mga classmate mo meron, ganyan. Tapos nung nagkatrabaho ka, naalala mo mga ganung bagay. So ako bumili naman. Although pinagpaplanuhan ko mag-masters pa before, pero wala sa plano ko kung kailan. Basta ang alam ko lang gusto kong mag-masters. So yun na nga, napabili ako na hindi ko na pinag-iisipan kasi may pagka-impulsive buyer. And then after a few months or about a year, yan, pumasok na si Metrobank. Binigyan na din ako, pre-approve na siya. Si BPI, binigyan na din ako. Nung wala naman na ako sa Metrobank kasi nag 2 years lang ako doon, then I transferred to Adamson. And then nagkaroon ako ng Citibank. And after 4 years ata, then nagkaroon po ulit ako ng PNB. So kulang na lang po ay makakompleto ko na po ang mga bangko sa pagkakaroon ng credit card. Kasi naging maganda naman po yung HSBC transactions ko. So kumbaga nakakabayad ako. So good payer naman. Kaya lang, nangyari ang bigat ng utang nung pumatak ng 2012 kasi 2012 nalaman ko na kapag hindi mo natapos ang masters mo sa academe, ay matatanggal ka doon. And you need to look for another job or school kasi 2 years lang yung allowed ni CHED as an allowance to finish them. So doon na po nagsimula. Merong cash advances si credit card. So syempre ako dahil wala akong pambayad sa mga utang, so uutang ako, I will use the cash advance and I will use that money for some expenses and majority or big portion of it will pay some of my bills. So ayun na nga, darating na naman ang si Judith, ayan, sa best friend ko si Judith at that time. Ang utang na naman ako sa SSS, sa Pag-ibig, sa mga ibang mga credit or lending companies. At yung inihiram ko na yon ay pambabayad lang. So kumbaga na ipapasa yung interest, hiramin ko to, tapos babayaran ko yung interest, tapos hahanap na naman ako, babayaran, i-close yung iba. So tumagal po yan ng how many years? From 2009 to 2020. Inad ko na po si 2009 kasi nagbabayad na ako ng utang dyan eh. Okay, ng mga laptop and some other gadgets na binili ko noon na through credit card. And then nagtuloy-tuloy po 'yan hanggang na-offeran ako ng mga ibang mga companies para humiram ng pera. Grab lang ako ng Grab kasi ang habol ko mabayaran at maiwasan ng interest. Until such time na nawalan ako ng work for how many months, mga ganyan. Doon lumobo ng lumobo. And then I decided to ask help na din sa mother ko, sa mga kaibigan. Tumulong naman yung iba, pero hindi lahat ng pagkakataon ay laging tutulong mga tao kasi they themselves ay may mga bills din na binabayaran. At pangalawa, yung iba, ipapalearn talaga sa'yo
yung kinakaharap mong problem. Hindi kasi pwedeng quick fix lagi eh. Na kapag nagka-problema ka dahil tropa naman kita, tulungan mo naman ako, quick fix, tapos nabayaran natin. Then, ikaw na lang babayaran ko. Pag nabayaran ko tong mga utang ko sa companies, ikaw na pinag-uutangan ko ay bayaran ko na lang monthly. So, kumbaga, naipapasa yung burden dun sana sa ikaw ang haharap para ma-learn mo yung discipline at yung lesson doon na ipasa sa iba kasi nagkaroon ng tinatawag na quick fix. So the Lord taught me then that time na hindi sa lahat ng pagkakataon ay ganun. So dinibdib ko siya at until such time na Lord, hindi ko na to kaya and I decided to really repent and pray, Lord, how do I face these things? Nangyari lang yung pagsisisi na yon at realizations last 2 years ago, that was 2019. Nag-start na siya ng 2018 pero naging okay na siya around 2019. Okay? Some of the tips i-share ko na para maiwasan yung mga ganong lumobo ang utang. So, debt management is a way to get your debt under control. Okay? Kasi may mga good debts eh through your financial planning and budgeting. So kuya, ano po ba yung good debt? Ano ba yung bad debt? Para naman magka linawan at malaman ng mga viewers natin. So is there really a difference between the two? Yeah, the denominator might be same, debt sila, pero yung ito describe them as bad and good, dun sila nagkakaiba. Okay. So good debt, pag humihiram, kunwari yung bansa natin, humiram ng pera, ginamit natin yon, and it resulted to economic activities, then matatawag natin yung good debt. So kumbaga, we are purchasing assets or creating or increasing income where yun po yung good debt. Kailangan nagka-create siya ng goods or services at lumalaki din yung income or yung kita, nagiging good debt siya. Kasi gagamitin mo yung proceeds later to pay those debts. Kaya lang, ang bad debt is used to buy liabilities and for lifestyle inflation without any return. So kumbaga, umuutang yung ibang tao for experience purposes, peer pressure minsan, and some other possible reason. Okay? Ay, natanong ko yan sa friend ko. Okay, good debt. Sir, ano po ba yung mga example nun? Mortgage, education, kasi pwede yun eh. Even in US, may mga utang ang mga students doon, then they will just pay it for how many years. Yun nga lang, yung iba hindi na nakakabayad. So, yung iba din umuutang kasi kailangan nilang mag-aral at ng masters nila. Then later on, may incremental earnings naman yun. Mababayaran nila yan kasi it would result into positive things. Pag nakahanap yan ng work, tapos may PhD na yan or nag-masters, syempre may mga offer na yan, so mababayaran nila. So yung iba umuutang to start their own business, real estate, investing, and mortgages. But that, yan, credit card, hindi naman siya masama provided you pay on or before. Kasi pwede mo laruin si credit card eh. Minsan may mga technique din dyan para yung next payment mo ay next month pa. Yan, ginagawa ko yan noon pero nadali talaga ako ng mga other decisions pa. Cash advances, vehicle, lalo na nagde-depreciate yan. Obvious naman yan sa mga other viewers natin. It's not bad naman to have a car or to have a car as long as gamit na gamit siya. Pero kung pang forma lang at pandagdag sa buong forma, ay medyo mahirap lalo na kapag nalaman mong utang lang siya kasi later on, medyo mahirapan kang bayaran. Payday loans and consumer debts. Okay, that problem starts when you cannot meet the agreed repayments. Doon lang naman nag-start yung problem eh. Pero kung umuutang ka at nababayaran mo siya, either good debt example or bad debt example, basta nababayaran mo siya on time, wala tayong problema doon. Okay? Hindi mo na kailangan ng debt management doon. Kasi, kumbaga, sa orientation mo sa buhay or habang lumalaki ka, na-train ka na ng parents mo in dealing with your finances, okay yon. Okay? We live in a society where borrowing money is the norm. Especially nowadays, lalo na mga advertising, tapos nasanay ka ng gusto mo nag-upgrade ng nag-upgrade. So,
nagiging maluwag na. So kumbaga sa 5 C's of credit, hindi na yan ino-observe ng mga companies, 'di ba? Ang 5 C's of credit would actually help you, yung character, mga ganun yung C's of credit. You could check it in Google. Ino-observe nila yan para pag nagpautang sila, sure sila na babayaran. Ngayon hindi na eh. Bumaba na yung qualification. Sabi nga ni Home Credit, isang ID lang, 30 minutes, 20 minutes, tatanungin lang nila with some of your references. In 30 minutes, meron ka ng goods na pwede mong bilhin. Okay? Credit companies push borrowing by offering you more and more credit. Lalo na pag nangangailangan ka talaga and you pay some of your bills, oo ka na lang ng oo sa mga offer. That's what happened to me. Okay, some trivia, top causes of stress. Obviously, yung pinakamalaking portion dito is finances. Relationship, personal relationship, medyo malaki yan. Ibang tao ang pwede niyong tanungin dyan. Job opportunities, lalo ngayon, siguro mas malaki. This data was actually around siguro mga 3 to 5 years ago. Siguro malaki ngayon yung job opportunities, problems. Pero dito sa data na to, ang may pinakamalaki is obviously, isa sa pinakamalaki is the finances. Lalo na sa mga Pinoy kasi mababa ang financial literacy ng Pinoy eh. Kaya dapat yun yung maituro. Okay, isa pa sa nagpapa-stress, maybe some of you na-experience na nila. Ako, experience ko po ito. From those 5 credit card, lagi ako nakaka-receive ng ganito. Okay, dear sir, madam, we advise you. Nung una kong receive to ng mga 1 or 2, 3 legal debt collection agency, kinakabahan ako sa takbo sa kuya ko, ganyan. And then I realized some of my friends, wag kang matakot dyan kasi ano lang yan, they are just encouraging you pero in a way na medyo mabigat, so pinapadalhan ka ng ganyan. So ako naman, medyo kumalma ako dyan, kahit paulit-ulit, hindi naman talaga nila pinupush na kakasuhan kanila. Pangdagdag ano lang talaga, way para makasingil. Medyo, ano na po tayo, medyo malapit na. Okay, some of the tips. Ito kasi yun minsan, di ba, small leak could sink yung isang barko. Kaya isang butas lang, pag pumasok yung tubig doon, pwede niyang palubugin yung barko. Ganon din sa finances. I think some of you heard already about this, na pag pinag-uusapan ang healthy groceries around 500, minsan some of the reactions would be too expensive. Pag sangyup, sige, kailan iset na po natin yan. So you would read some of the comments, iset na yan, kailan hindi na tutuloy. So yung minsan yung alam mong may utang ka na, pero go ka pa din ng go with these things na alam mong ganun kamahal siya. Minsan, hindi na kaya ng finances mo pero tuloy pa din with dito, lalo na pag alam na may debt. Sa life insurance, mahal masyado 2.5, pero may night out drinking na 2.5 weekly. So ito yung mga dapat pinag-iisipan din, lalo na sa mga kabataan. Personal growth seminar, 5,000. Adidas shoes, bagong labas, 5,000. Need to have this one kasi deprived ako before and deserve ko naman to. So ingat po tayo dun sa tinatawag na, uy, deserve ko naman to. Okay? Paminsan-minsan, deserve mo nga naman, pero not all the time. Yung tinatawag nga nilang hindi araw-araw Pasko. Okay, start a business and then iPhone 10, bumili, or iPhone 12, bumili. Ayan, the newest model is necessary. Ganyan yung mga mindset ng iba. 60 minutes at the gym, I wish I had the time. 60 minutes watching Netflix, time flies, watch another one. Okay. Another things na dapat i-consider. So, pansin nyo po dito, hindi ako nagbibigay ng standard na tips on how to manage. Doon tayo sa cost nung pag-iwas ng debt. Okay? Para pagdating doon, kasi simple lang naman to manage eh. Pay it, look for a job, pay it. Yun lang naman eh. Bayaran mo siya on time, bayaran mo mga utang mo. Yun, tapos po ang usapan doon. Punta tayo doon sa cost niya mismo, na para maiwasan mo na siya in the future at yung mga nagsisimula pa lang sa trabaho, may iwasan na din nila. So ghost money, ito na-share to before, na kita na din ng iba, paano nawawala ang pera mo nang hindi mo namamalayan. Okay, yan, sa taxi or yung mga lagi nag-grab, pa 150 lang yan, pero pag nag-times 5 days, times 4 weeks, umaabot na siya ng 3,000. Okay, and some other expenses.
What else? Yan, mga milk tea. 130 times 5 days times 4 weeks, 2.6 na din yan in a month. So kumbaga, ang pumapatay minsan sa diskarte ng mga tao to manage their money is yung mga maliliit na expenses. Doon tayo dapat mag-ingat. Nadali ako dyan eh. Ang mga pakonti-konting expenses. Pero pag nag-accumulate, ang laki niya na. What else? Bottled water hanggat maaari. Uh, magbaon na lang. ATM withdrawal fee, 15 pesos times 4 weeks. So, cigarette or cigar, yung mga naninigarilyo. What else? Sine. Ngayon, buti naman wala ng sine. Okay, malaking budget din siya, lalo na you're into relationship kasi babudgetan mo to. Malaki din siya pag i-compute mo mga streaming app, fast food meal, lalo na kung nasanay ka sa labas kumain. Pag nag-accumulate yan, madami na naman. Lalo na considering may binabayaran kang utang pero you still go with this kind of lifestyle, talagang madadali ka ng lolobo ang utang. Okay, eating outside with the family. And of course, ito hindi naman na to bago sa inyo. Home credit, Shopee, Lazada. Okay? Kaya nga ang sabi ko, hanggat kaya mong i-manage yung pagiging impulsive buyer mo, i-manage mo na yan. Okay? Hindi pwedeng laging sa pagkakataon lagi kang bumibili. Gadgets. Ayan. So, nung minsan dumalaw ako, parang lately lang, sa Samsung, tinignan ko, umikot lang, ano kayong itsura nun. Tapos may nakikita akong mga millennials doon na meron pa naman silang Note previous model, pero nag-upgrade na sila, nagbabayad na sila. Tapos naririnig ko, ay benta ko na lang to pre para pag-down ako ng 2, yung half ibabayad ko para meron akong bagong model. So minsan naririnig mo lang yun eh. So doon mo marirealize na ang mga tao na pa-persuade sila minsan ng mga advertising and they want to upgrade and upgrade. Another thing, delayed gratification. When I say delayed gratification, pwede kasing pag kunwari may gusto ka, may pera ka pa naman, may pera ka naman, medyo kaya mo. Minsan, kung kaya mo pa naman siyang i-delay, yung kumbaga may gusto ka at bilhin mo na, so nasa-satisfy ka. So, ang tawag doon, you are gratify. Yan, okay? Pagbigyan yung gusto nung laman mo o nung mata mo or nakaka-enjoy nga naman pag bago yung nakikita. Sometimes you need to delay it, lalo na kung hindi mo naman siya kailangan pa at that moment. So, delayed gratification. Okay, doesn't mean you're able, you buy. Ito, natutunan ko to sa kuya ko. Able naman ng kuya ko, okay yung income niya and some investment niya. At yung sabi niya, hindi ibig sabihin na may pera, ay bibilhin mo na din yung gusto mo at that moment. Okay, so sometimes, this is a wisdom, doesn't mean you're able, you buy na bilhin mo na yung kahit hindi pa need dahil able ka naman, binibili mo na lang. And after a few days, nung nabili mo na siya, hindi mo naman laging ginagamit. So those are just some tips. What else? So buy what is needed. Learn how to say no to friends. Alam ko mga Pinoy, medyo mahilig yan sa barkada, pakikisama, and some other things. Lalo na kapag medyo sanguine ka, yung masayahin ka, go ka lang ng go, ganun. Para masabing, eto, tropa to. Okay? Sometimes you need to say no to them. No in a way that you would explain din naman, hindi sila ma-offend. Okay? So, advertising, peer pressure, latest gadgets. Yung iba nakaka-identify dito eh. Learn how to say no to friends. Piliin mo yung sa tingin mo kaya din ng budget mo. And then also living within your means. So kung nasa minimum wage, don't expect or live a life or yung lifestyle na kung saan lagpas-lagpas at hindi na siya kaya. Kahit installment pa yan, try to calculate it. And contentment, ito malaking impacto sa akin. Does not mean I desire nothing, but rather it's the simple decision to be happy with what I have. And lastly, ayan, pray you do not have because you did not ask. So when I started asking from the Lord and praying for it, at nung pinagsisihan ko na yung mga bagay-bagay na mga ganun, pag-uutang, and that's the time medyo okay na ako. Okay, let's now proceed dito sa Upwork. Diniscuss ko lang doon sa debt management yung cost. And in managing it, you could always ask Bille. They would give you insights to it, to this one. And sabi ko nga yung tips ko doon, you look for a job, pay them. Yun lang naman yun debt management, pay on or before.
Okay, so Upwork. Ano nga ba si Upwork? Online jobs to eh. Nagkaroon ako ng idea nung isang estudyante ko na working student. Minsan uma-absent, minsan late. Tapos tinanong ko siya kasi concern ako eh. Sir, nagtatrabaho ko po kasi ako gabi, ganyan. Saan? Sa Upwork po. Ano ba yan? Ganyan. Tapos, I started checking it when nakat yung klase last year, March. Tapos napapansin ko na sasayang yung oras ko sa Facebook, sa Netflix, sa YouTube. Kasi halos mukbang lang naman yung pinapanood ko about kotse, mga bagong release na phones, mga laptop, yun yung mga hihilig ko. At minsan sa Wish, pinapakinggan ko yung mga reaction. Tapos papansin ko, I'm spending around 5 hours doon. Tapos naalala ko yung Upwork. Sabi ko, why not convert this time into something na pwedeng pagkakakitaan? And then minessage ko yung estudyante ko, saan ba pupunta? Ano bang pupuntahan ko? Then inaral ko muna siya for about 3 days. Si Upwork ka naman. Papakita ko na po sa inyo para makapag-proceed na para hindi ko maubos yung buong oras. Mga ilang minutes na lang, Bill, kasi baka hindi ko mapansin eh. Sa tingin mo? Sige lang, Christian, tuloy-tuloy lang. Take your time. Sige. Yeah. Share. Yan, bago mo habang sinishare mo yung yung screen, so nandito pala yung mga supporters mo. Sila Randa, Decena. Yeah, that's the girl who introduced me about this one. She's a working student. Yan, papakita ko na po sa inyo. Chrome tab, my job feed. There you go. Alright. Ito po ang aking Upwork account. So medyo lakihan ko po siya. Alright. Upwork.com, i-type nyo lang po sa may mga gustong magkaroon ng online job. Tama po yung sinabi ni Harold kanina. Dahil po kinakain na ng robot most of the jobs. Antay ka pa ng 5 to 10 years. Siguro mga 50, estimate ko 70% robot would take over the job of finance lalo. Sa area ng finance kasi it would be a routine na lang yung job and then robot na ang gagawa nun. So ngayon sa age na to sa ngayon nowadays hindi ko maisip yung term. Ang labanan ngayon is skills. Survival of the fittest. Sa pagdating sa work naman to kasi may mga area pa naman tayo ng buhay. Okay? If you do not upgrade your skills, kahit college graduate ka, medyo mahirapan ka maghanap ng trabaho. Ang ganda kaya nung graduate ka, but you still have skills on the side. Okay? Kasi hindi naman natin dinidiscount si 4-year course na college na having a professional degree. Okay? Hindi natin dinidiscount yon. Pero ang ini-encourage ko lang is, why not improve, use your time where you would have some other skills on the side. Okay, so yun yung na-realize ko nung in-introduce na to ng estudyante ko. Kano ba kinikita mo dyan? So normally yun naman yung tanong Upwork, kano ba kitaan dyan? Then tinanong ko siya out of curiosity, Sir, ngayon na malakas ang peso or kung mahina, sabi niya, minsan sir, pag medyo masipag-sipag ka, may dalawa kang client, pumapalo din yun ng 60, 70. May time pa nga sir, umaabot ako ng 100K in a month. So syempre yung mata ko, 'di ba, parang 100K, I can cover my bills na in few months, matatapos ko na siya. Yun yung isang nag-encourage sa akin. Kaya lang, sabi ko, I need to check my heart na hindi ako nape-persuade or na bibigani dun sa pera na kikitain. Sabi ko, ano bang meron dito? So yun nga, nung nakat yung klase, tapos konti na lang ipapagawa yung students just to finish the entire SEM. Sabi ko, pag-aralan ko siya in 3 days. So, inaral ko sa YouTube kasi yun yung advice ng students ko. Sir, bago ka mag-open ng account dyan, aralin mo muna kasi nagre-reject sila. And true enough, inaral ko muna siya and then tinype ko upwork.com. Nag-open po ako sa cellphone lang, doon ako naglagay. Tapos pinost ko siya, sabi ko, parang may mga need ko pang aralin. So, I message her ano yung mga dapat kong tandaan. Sir, punuin mo lang hanggat kaya. Tapos
gawa ka ng parang summary ng mga skills mo at nung naging trabaho mo. So ako, nireview ko naman yung resume ko at in-input ko doon. And boom, after 24 hours, I receive a message, "Hey, Christiane, congratulations." Sa email yon, "Your account is now okay." So ako, nagkaroon ako ng account. Then I started, hindi muna ako nag-apply kasi ang advice sa akin, "Sir, aralin mo lang ng aralin kasi hindi naman yan abrupt, meron kang makukuha." So ako, inaral ko siya ng inaral. Tapos ang last advice na sa akin, "Sir, focus ka sa niche mo." Niche marketing yung pinaka-target mo na gustong trabaho. So ako, I focus on customer support, Shopify, mga ganyan. Inaral ko siya ng inaral. And then after 3 weeks ng pag-aaral and spending money, kasi bibili ka din ng connects na tinatawag parang ticket mo para maka-apply. And then from there, nakakuha ko ng mga jobs. Ito na po siya. I'll be showing you my profile. And not to brag po yung income kasi wala akong way now. Ngayon ko lang na-realize na paano ko i-cover yung sa income. I'm not here to brag, para lang ma-encourage na din kayo. So ngayon po, currently, isa na po akong top rated after few months of earnings and having a good, ito po kasi yung tinatawag nilang work history. Dapat ang dito po sa Upwork, kapag nakapag-open na kayo, sa first 3 to 6 months, mag-build ka po ng tinatawag na yung profile mo para makakuha ka ng mga 5 stars. Kasi from there, nagkakaroon yung confidence yung mga client. So ito po siya, nagkaroon po ako ng mga 5 stars. At yan na po yung mga income. And currently, meron po akong isang UK account. And I earned na po starting June ng 5,000 plus. In dollars na po yan. And I'm spending 4 hours a day. Ngayon medyo tumaas na siya into 8 hours kasi sa customer support and at the same time data entry yung nagiging job ko siya. Pinag-pray ko din to kasi sabi ko, "Lord, bigyan niyo po ako ng something na kung saan mako-cover ko ang mga bills at mabayaran ko na." At isang nakatulong sa akin, dapat may goal. Iba kasi pag may goal, alam mong yun yung tatargetin mo. Ang hirap magtrabaho ng come what may. Yung kesera-sera, whatever will be, na may income naman, ganyan, wala kang target. Ang hirap nun, come what may yun eh. Ngayon sabi ko, "Lord, 2019 and 2020, breakthrough ito sa akin, Lord, tulungan niyo po ako, mabayaran ko lahat ng dapat kong bayaran." And praise God, true enough, na bayaran ko ng mga dapat bayaran po, na i-close ko na siya. So ito po, just some tips. Pag gagawa po kayo ng title ninyo, na-edit naman yan pag pumasok na kayo. Talagang alamin mo yung gusto mong maging title at target. So I've been a customer support, mga ganyan. Hindi na nila masyadong titignan yung previous work mo, local. Normally, titignan lang nila yung skills mo eh. Kung ano yung kaya mong ibigay at confident ka. So ito po, kung sa tingin nyo po ay alam ko na po lahat yan, hindi po. Inaral ko po yan sa YouTube at yung iba dyan, experience ko, yung iba dyan, hindi. So ang nakalagay yan, pansin nyo, knowledgeable and experience. Ang experience dyan nasa 30%. Yung knowledgeable dyan, YouTube University and Google University. Okay? Kasi malaking tulong naman siya eh. Ayan po siya. So pag gagawa po kayo ng account, make sure na kumpletuhin niyo yung mga requirements doon. Wala kayong ipapasang papel. I mean, when I say requirements, yung mga field doon na dapat yung punan. Okay. Isa lang to sa investments kung yung oras mo ay kaya mo pa naman. Isa lang to sa opportunity kung yung oras mo ay kaya mo pa naman. Lalo na ngayon na walang work. Pero syempre, dapat may laptop din. You pray for it, ask for it. Kung may tutulong sa'yo ng mga kapatid mo, at least i3. And then, ang net mo at least siguro mga medyo okay na din yung 5 Mbps eh. Ngayon naman, medyo kaya naman na ng mga internet. Yun lang, you need to improve your skills. My last time kasi, share ko na din, like November, nagkaroon ng big project. Yun yung parang malaking ano din sa akin, blessing. Kaya na bultuhan na ngayon ang bayad ko sa utang. Dati ang utang, binabayaran ko lang is interest. Ngayon hindi na. Together with the capital and the interest, binubulto ko na siya. Kasi sabi ko, need ko tong bayaran. As my promise to the Lord na dapat tapusin yung mga obligations at huwag takasan. So, isa lang po to. Marami pa naman po, freelancer.com, online job PH,
and some other websites. Pero ang pinaka nire-refer ko po talaga na medyo maganda yung platform nila is Upwork.com at yung online job PH. Pang Pinoy talaga yon. Alam na yon ng mga taga-ibang bansa na pag nag-type sila ng online job PH, Filipino yung target nila. Okay? So, later on, pag may mga questions po kayo, you could contact Bill at tapos i-refer nila sa akin. I'm willing to help naman po. Para magkaroon po kayo ng some tips and ideas, join lang po kayo sa Upwork Philippines. Click nyo lang po doon sa group, join. Lahat naman po na nagjo-join ay ina-accept nila kasi they would want to help Filipino community when it comes to online job. So, lastly po, pag gagawa po ng account, bago po gumawa ng account ay manood po muna ng YouTube about Upwork para po hindi agad nare-reject yung account niyo tapos malulungkot po kayo. So yun lang Bill and Harold, things that I can share based on my Ayan. experience. Yan. Ayan, so thank you very much, Christian, no? At thank you for opening yourself to a lot of people. And syempre, ano pa rin to, for me, the way I look at it, this is God's way for you to share your learnings and using you, no? Para ma-share din yun to be a blessing to others. Not marahil hindi siya blessing na pera, pero blessing in terms of learning, no? Ito yung mga 4 na nakuha ko or 5. So, ang ganda ho ng sinabi ni Christian. Una, money is emotional. Money is emotional and psychological. It doesn't mean na alam mo na lahat ng concept. Sabi nga niya, di ba, parang it's a cycle. Na-stress ka, utang ka. Dahil may utang ka, na-stress ka, utang ka ulit. So it becomes a cycle, no? It's a psychological concept. At totoo po yung mga sinabi ni Christian. Pinagdaanan ko rin po yan ni MWP. There was a time nung tatrabaho tayo, umabot nga 400 to 500,000. Tapos sabi ko, Lord, paano ko nakuha itong 400 to 500,000? No? Hindi mo napapansin kasi nga, utang ka, credit card, because of the lifestyle, na-promote ka, dapat mas maganda na yung lifestyle mo. May bagong credit card. So, uutang ka, babayad mo ulit sa kabila. So, yan, yung international banks kasi, no, Christian, grabe sila magbigay ng loan. Minsan nga magugulat ka, pwede ka umutang 1 milyon, magkano lang sahod ko? Di ba? Paano ka makakautang? Pre-approved din, Pre-approved, di ba? yun. Without any questions, grabe rin. So, yan yung number 1, no? Money is emotional and psychological. Number 2, sinabi naman niya, no? There's good debt and there's bad debt. So, maganda na okay lang umutang basta we are buying assets. And yun nga, yung cycle of stress. So, wag din po natin husgahan yung mga tao na parang sabi nila, bakit ang dami kong utang? Kasi baka may pinagdadaanan eh. At ang ganda ho nung sinabi ni Christian na i-attack natin yung cause. Kasi simple lang naman talaga yung debt management eh. Magtrabaho ka, bayaran mo. Yun lang naman. Pero ano yung cost, no? Ano yung cost? And lastly, yung deserve ko naman ito. Okay lang po yun, totoo po yun kasi kami naman ni partners, sinasabi namin palagi dito, you deserve to enjoy life, no? Okay lang may play fund ka as long as hindi ka galing sa utang, no? Sa ating mga millennials, di ba, para sabi natin, we deserve to experience life, we deserve to travel. Okay lang po yun as long as hindi ka galing sa utang or kaya ng lifestyle natin. Ngayon, kung hindi pa kaya, ang ganda ng sinabi ni Christian, no? Di maghanap ka ng ways to earn more. Maybe from your full-time job, maybe you want to join us, or maybe pwede ka mag-Upwork, no? Pwede ka mag-Upwork. And lastly, pray, no? At the end of the day, parang ang ganda kasi ng shinare ni partner yung shinare niya, yung si Tony Gonzaga, parang sabi niya, maybe, no, kahit na anong pray mo kay Lord, hindi pa niya binibigay kasi baka pag binigay niya yung prayer mo, it will destroy you. So sabi nga nun, di ba, parang kung maliit na pera binigay sa'yo, na-squander or na pariwara buhay mo, paano kung mas malaki pa? Baka it will destroy you. So, balik tayo kay Lord and maybe, no, parang tinitrain ka lang niya para pag binigyan ka na niya ng sobra, limpak-limpak, milyones, bilyones, no, you know how to use it properly. So, ayan, yan ang mga insights na nakuha natin at maraming salamat, Christian. So, partner? Welcome. Thank you, partner. And thank you again, Christian. Although alam ko na yung story ni Christian, pero thank you for sharing your story sa mga ka-LNT or mga katambayan natin. And magbabasa ako ng mga comments. So sabi ni KZ, ayan, super blessed hearing your message, sir. Good things for sharing your knowledge. Sabi naman ni Lester, nakasama ko sa bahay. Wow, praise God. Siguro nung nabayaran na yung lahat ng mga utang. And sabi naman ni RJ Maramag, yan, very informative
Congrats, Mr. Agub. And sabi din niya dito, yan, that's my friend, Mr. Agub, masipag and madiskarte. Sabi rin naman ni Joyce Obispo, yan, proud former student of Sir Agub. Ayan. Thank you po sa mga nag-comment. And kung meron kayong tanong sa diniscuss ni Christian about debt management and about Upwork, pwede po kayong mag-comment. Ayan. Partner? Ayan. So, sa ating mga viewers, no, kung marami rin kayo natutunan, kindly send some hearts and send some stars, no, to Mr. TPG. Ayan, mura lang naman ata yung stars, no. Siguro yung tanong ko, Christian, syempre, ang dami namang factors talaga, no, ang daming causes. Pero, naalala mo ba dun sa punto ng buhay mo, na parang sabi mo, ayoko na, tama na, tapos bigla nagkaroon ng shift. Kasi, syempre, I mean, nung cycle na yan, uutang na lang ako, tapos babayaran ko, utang na lang ako, babayaran ko. Pero umabot sa punto na, sabi, hindi, ayoko na. Naalala mo ba kung ano yung pangyayari na yun? Oo, kasi normally naman, ang unang lalapitan mo, family eh. So, lumapit ako sa kuya ko, nung medyo nakita niya, very sincere. Ayun, nagpahiram naman, nabayaran ko yung iba. Pero yung second time, hindi eh. Kailangan mo, sabi niya, kailangan mo na matutunan. Hindi sa lahat ng bagay quick fix. Kasi sanay ang Pinoy dun eh. Quick fix yung ayaw na mahirapan. Minsan nagpapaawa na lang para matulungan din. Pero yung pinaka-lesson behind, bakit? Pwede naman sanang tulungan eh. I-dole out lahat, bayaran. Kaya lang, yung lesson yung pinaka-importante dun. So yun, I find, parang sabi ko, umiyak ako nung pag-uwi ko sa bahay nung after ng usap namin with my Bible study leader. Nung narinig ko yun, sabi ko, doon ako humugulgol ng iyak. Maalala ko yun eh, talos lumuhod ako, Lord, hindi ko na po kaya. Nawalan din ako ng trabaho doon, nagkasunod eh. Hindi ako napahiram, tapos nawalan din ako ng trabaho, lumobo na siya ng lumobo. Siguro mag 300, 400 na din. Buti naawa yung mga ibang bangko, binabaan na lang, tinanggal. Just pay us the capital, ganun na lang. Tapos nung nai-release ko yon after 2 days, tumawag na si Xavier. Start ka na sa May 1, mga ganun. Tapos sunod-sunod na yan siya, some other online jobs na din, mga ganyan. Ngayong year 2020 talaga yung totally nawala. Ganyan. So kaya yung mga succeeding na, sabi ko, ingatan ko na to. Ingatan ko na to. Ganun. Yung mga causes na yung binabantayan ko. Ganun. Napakaganda. So, ayan no, sa mga viewers natin, sabi ni Sir Wilfredo, no, nagpadala siya ng heart. So, sabi niya, heart, heart. So, ayan po, minsan kasi, di ba, nakalimutan ko yung term dito eh, yung mga matatanda, di ba, minsan di natin sila maintindihan na parang, ano ba yan, pwede mo naman akong tulungan, pero minsan kailangan talaga natin daw maranasan yung sakit para matututo tayo. And ang ganda nung sinabi kanina ulit ni Christian, no? Ang ganda nung name ni Christian, Christian talaga, Christ, no? Sabi ni Christian kanina na di na niya alam gagawin niya, lumuhod siya at nag-surrender, no? Naalala ko tuloy, shout out kay Pastor Kid, yung ka-Bible study ko, yung mga best friend ko, tsaka kay Rex, no? Sabi niya, complete surrender. And nakalagay naman kasi dun, di ba? Seek first the kingdom of God and all will be given to you, no? And there's this hope, di ba? Parang sabi niya, I'm here not to, ano yun? Anong tawag yung Jeremiah? Nakalimutan ko tuloy. I am not here to forsake you, di ba? Pero to give you hope in the future. So, ayun po, napakaganda. Partner, parang pwede na tayo maging no, service. Etong show natin eh. Siguro God's will din, no, na we are sharing that concept, no? Pero ano po kami dito, we respect all religion and we respect all point of views. Pero ayun nga po, ang ganda nung based dun sa kwento ni Christian. So, yan, partner. Yeah, so yung partner, sabi din ni KZ, Jeremiah 29:11 yung nabanggit mo na verse. And sabi naman ni Richelle Mercado, yan, nice. And hindi ko nabanggit kanina sila Yos Preza and si Shongsan. Ayan, siya. Clap. Ayan, so ngayon, kung wala na po kayong tanong mga ka-LNT, dadako na tayo sa ating pa-GCASH. Ayan, partner. Wow. Ayan, so
Para sa ating GCash, no, maliit lang po to, 50 pesos from MWP and TPG. Ang kailangan nyo lang po gawin, kung nanonood po kayo sa Facebook ni TPG, i-share nyo lang po to. No, tapos doon po kayo magko-comment sa Facebook niya, doon po sa kung saan naka-live doon sa TPG. Kung nanonood naman po kayo kay Harold Gardon, the Millennial Wealth Planner, kung nasa Facebook po kayo, lipat na po kayo sa YouTube. No? May link po dyan sa baba para makapunta sa YouTube. And sa YouTube lang po kayo magko-comment. No? May tanong po kami, and yung tanong na yon ay sasagutin nyo. So, ayun po, before, bigyan natin sila ng time partner, no, para mag-share and lumipat sa YouTube. Meron ba tayong announcements, partner? Yes, partner. So, meron kami sa branch on Saturday na financial literacy seminar. So, online pa rin po ito at 5 p.m. on Saturday. That's January 23. So, kung gusto pong matuto and about how to save, about investing or about insurance, naiyahan ko po kayo na umattend po dito. And tuloy-tuloy pa rin po yung ating career preview on Saturday din siya, same time, 7 p.m. Kung accessible po kayo sa Ayala, and message nyo po ako. Or kung accessible naman kayo sa Green Hills and Fairview, message nyo lang po si partner. And 4 p.m. naman yung kanilang career preview sa Saturday din. And kung hindi po kayo available sa mga araw at oras na yan, pwede naman po one-on-one. Ayan. Partner? Tapos ano rin po sa ating mga viewers, meron pong libre na nakalimutan ko yung title pero 3-day talk o 4-day talk to sa Instagram. Check niyo lang po instagrams.com. Tapos meron po doon about leadership, money management, stock market, and the like, no. Nandiyan po 'yon. Libre po 'yon. Ayan, partner, may tanong ata ang ating Facebook user, FB Live din po ba yung sa Saturday? Ayan. So tanong ni Richelle, it's through Zoom naman. Through Zoom. So i-message nyo lang po ako for the details on how to register. Ayan. So, meron bang gustong i-promote na website o Facebook or social media page si Christiane? Wala. Yun lang, yung sa Upwork nga na website. Tapos, yun din lang pala, last advice na lang. Sabi ko, Lord, now that I have savings at nakakabayad, ayaw ko mawala to dahil lang sa sakit or mga aksidente. So, I decided to buy an insurance. Hindi Nice. dahil nagpo-promote ako, pero yung wisdom doon, kumita ka nga, pero nagkasakit ka, mawa-wipe out lahat yon. Yun nga lang, nag-offer naman si Bille noon, pero nauna yung pinsan ko, so ang dami sinuunahin ko, ganyan. So, yung unang nag-present, which is my pinsan, sa ano naman siya, sa kulay green na insurance. So, yun yung nakuha ko naman. Ha? Okay lang banggitin yung company. Manulife. Sa Manulife naman. Pinag-isipan ko naman ngayon na nag-online job yung retirement. So, pinag-isipan ko pa Bille. Yan. Praying for it. Ayan, so again, ito pong late night tambayan ay hindi naman po official, no? This is late night tambayan, hindi po to affiliated doon sa company kung sa kami affiliated. So this is late night tambayan with TPG and MWP. So kahit anong company pa po kayo, you are welcome here, no? At ayan, no, madali naman magdagdag Christian. Pwede mo nang i-message Bill pag ready na. Ayan. So ang ganda ko na sinabi ni Christian, no? Nabayaran niya yung utang niya. Once na debt-free na siya, sabi niya, paano pag nagkasakit ako? Di, uutang na naman ako. Di ba? So, yun po yung value ng income protection. Kaya nga kanina, nag-discuss tayo about stocks, crypto. Wag po muna yun. Kasi pag bumagsak po yun, tapos bigla nagkasakit, wala tayong protection, ubus po lahat ng iyon. So, ngayon po tayo ay ako na po yung magtatanong, no? Tanong na ako, partner, no? So, ang tanong natin sino yung kamag-anak ni Christiane na parang yun yung dahilan kaya bigla siyang nagbago, no? Una, tinulungan siya. Pangalawa, di na siya tinulungan. Ano na siya, parang tinuruan siya pero ano to, no, yung nakalimutan ko talaga yung term na tawag doon, pero yung kailangan matutunan mo siya through the hard way. So, sino yun? Pwedeng Tagalog, pwedeng English, hindi naman pangalan, no? Ano yung relationship niya? Ayan. So, sino po yun na tumulong kay Christiane nung may utang siya, tapos nung pangalawang humingi siyang tulong, parang sabi niya, hindi na pwede, kailangan matutunan mo yan the hard way, no? Tough love, yun yung tamang term, tough love.
Sino po 'yun? So, ayan, yan. So, meron na ba nanalo, partner? Yes. So marami po nag-comment sa TPG and Prudent Generation. Yung iba, kasi meron na nauna, pwede pong lumipat kay partner naman sa YouTube channel niya. Hanapin nyo lang ay Harold Gardon, Millennial Wealth Planner. Doon po kayo mag-comment. Ayan. So, actually kasama ko sa bahay yun. Kasama ko ngayon. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-comment kay Lester. Ayan. Pero meron mas nauna kay Nas Junior or JR. Kay, yan, sabi din ni Lester, ito yung pangalan talaga niya ng kapatid ni Christiane. And sibling naman sabi ni Casey. Pero ang nauna po, ayan, congratulations again, Miss Juliet. Ayan. Sa Harold Gardon, the Millennial Wealth Planner YouTube channel naman, ang nanalo, no, si Sir Wilfredo. So sabi sibling, magaling kasi sa English naman, wala namang older basta sibling, di ba? Ano yung kapatid, no? Kapatid. Ayan. So, ayun, congratulations guys. And partner, magko-close na ba tayo o meron ba tayong last words o kung ano man? Yes, okay na partner. Ayan. So, thank you very much, Christian. No? Maraming salamat for being God's blessing to others. And by opening yourself, hindi madali yun, di ba? Na parang yung iba nahihiya na sabi nila, uy, may utang ako. Pero si Christian, shinare niya talaga yung mga pinagdaanan niya. And thank God, no? Kahit na sabihin na natin itong 2020 was hard, which is really hard, naging turn around yun na nabago lahat kasi nabayaran na niya yung utang niya and may mga blessings na dumating. So, maraming salamat po sa ating mga viewers no, sa 44 million na nag-stay tuned. No? Kahit nag-extend tayo ng konti lang, tingin ko naman marami kayong natutunan. So, hope you enjoyed the 93rd episode of the Late Night Tambayan with PPG and MWP. Don't forget to follow us in Facebook, Instagram, YouTube, Pinterest, Twitter, TikTok, LinkedIn. At syempre po, no, the best kimchi in town at partner na ubos ng kimchi ko. Uutang mali. Bibili na pala ulit ako, no? Bibili na ulit ako. Hanapin niyo po ako, Bille mo ko, Shopee, Lazada, Food Panda. The best po talaga, promise. Marami na ako natikman na kimchi pero yung timpla na yun, perfect, no? Kahit yung dun sa pinakamalaki na we have it all for you, hindi po kayang tapatan yung kimchi ng Food Panda. Suggestion pala, partner, baka pwedeng mas malaki-laki. Na, ewan ko kung may mas malaki. Parang nabibitin na ako doon sa maliit, no? Kung meron kayo mas malaki. Ayan, so, my name again is Harold Gardon. I'm the Millennial Wealth Planner and my partner is... Yes, thank you, partner. And thank you again, Christian, for being our guest on our episode of Late Night Tambayan. And may mga pahabol na comments, sabi ni Nas JR, proud of you, bro. And nag-thank you din si Richelle Mercado. Yeah, thanks for sharing and dami niyang nakuha na learning. So, ayan. So, yan, maraming salamat po sa mga nanood at nakitambay sa amin. See you on Sunday. Our topic will be cryptocurrency. And exciting po ito kasi lagi itong dinidiscuss ni partner dito sa Late Night Tambayan. Pero yun, dun sa Sunday, ayan, buong ano siya, na i-ano talaga natin on crypto. And on next Tuesday naman, we will discuss about Pulse by ProLife UK. So meron kasi tayong ka-promilya na nakatulong sa more than 100 na mga tao na in-insure niya through this mobile application. So ayan, sa mga ka-promilya natin or mga kasama natin sa Pro, ayan, itag nyo na po or i-invite nyo po yung mga natin, parang magiging online huddle ito. Although na-discuss na to sa ibang area, sa MM2 yata, pero ayan, hindi naman po ito official ng Pro. Sana hindi tayo compliance. Pero ayun, papatulungan din na mas maraming tao. Siyempre, hindi lang financial advisor but also other people. Kasi dito, for at least parang 20 pesos yata per day, parang ganun, or 200, pwede nang makapagsimula sa insurance. Ayan. So, sa Tuesday po yan. So, see you again on Sunday, same time, 10 p.m. to 11 p.m. I'm Christiane Temanel, founder and content creator of The Prudent Generation. Maraming salamat sa panonood. Good evening and God bless. Good night and God bless.